kasi sadga. Kada atin do unabi ibagyut tubu isay akapakay misidga. Da amya aloy unabi iba aya kapakay bu misidga naig. Da amya aloy unabi iba aya kapakay amikan duri na matag kas apirak. Kataman sa panganangkan udi na gurimat gamit nasar kakapagiklasan inikan duri ka asubalasian na bisampay sa gyung kuto amya tayng ka na nabuto pendudua na pagampun Allah na isumpay niyan aging kuta badasyan sa aging kuta miyateng kasi sa aging kuta kubuyan. Mga luksami mga pagariami, dito kumadakal apagpatay sa aging kaya masatan ni manto. Nayad na kadaklanon na kapatay apan kaw. Agay ko gagawi, gisa ba pagyaragarawarangan? Kasi ako mga pupuon sa aging kuto 25 si sa Santa Maria, Bulacan. Inibita na ko yan do, ayon tuwa sa mapian, naging utang mga pagalitan no sa Litex, na mga tunganera naging utang yung pantag. Na riapit ako yan sa tagig, na higay pa kabalik kami, na bando ito pagalas doon siya, may katasong pakaisi. Nakadakadakal ang mga pakaisi, na di kupas. Tama sa mga bahin na may kaisa po. Naging utang yung pantag na lagi doon tumambuha kuhan, panakaw. Inan matatangad, iba putay kada sakit yan. Sa ayaw maanay ni maalok sa mga pagariami na di tano nayaw iba tano mabaka ka umalakol mo at sa katano na kurang na katano suaman. Dito tano makapasundit sa malakasundit. Punta no kapantagi akapatay at taman ko mga tunga na itano na ikagod tanira. Tunay sabab na kay marat tatay kapatay. Ayaw panubasita matay si kudunia sita matay ko awida kal ko mananian na kinta. Okay, na upang makasita matay ko agama. Kasita miyatay ko sambayan. Sita miyatay ko kapmati at ako para manullah. Sita miyatay sa khuruj. Udita di ka tulim. Na langon ataw na lumal ka puso yan si Erka. Na umanisa na magugupo kapmati Erka. Kaya kapigilan na lagi nga miyatay na tao. Amaran ni si Allah. Nagyuto ba? Sunabi. Dito no pakalilipatan amya ali unabi a isa sa tuos sa kapakanan ni ubangkit na sukan dulong unabi. Naman nani naging utakyo fatu Nabi sallallahu alaihi wasallam nagito ni makarina sa kya pakarani ubangkit nagito na metit no to masaka niya kalabi ni siyang gibura kun o kya fatu Rasulullah. Nayap ni manto o kya pakasip ubangkit. Na ipinakamala abangkit o kapaginto manusia naging puto kapatay niya. Ha ida matal insan qamat qiyamatuhu. Andad nagtiunabi ikapatay o manusia, nagyutod ni ka pakatindig o alungan akyaman yan. Yutod ni ka pakatindig o bangkit yan. Andad ni kapatay niya. Namatay ta, nagimala pagandang tanuron, dapat na sa pamilya tano, na pabila amatay tano na minindo tano kilang sogama. Dito kumaragan sa maragan, kapantagan ta kapatay, na ayamin ni ganun ta pamilya ta na kurang sogama. Orang unso agama. Oy, ayapan sa mga mata. Punta no migan at sa mga mata tanong kurang unso agama. Dan tanong awid akal sa mga mata tanong kapakaswerang ko agama. Na isumariar ka tanong to sa lungan na kiyama. Kagito na pasad tanong to. Kung ko ginawang kaging utawata ka. Na isumariar ka. So tamok ka na isumariar ka. So alay ka na isumariar ka. Wanda pun ko kiyang balayang kaon. Langwan taman amin itaalok ka na isumariar ka. Isumariar ka, nagyuti sabab maalok sa mga pagariami. Adita no pabayaan, iba tanong umalakul maut. Ako rang tanong amal, na isa sa pinakamapia amal, naging kaiakap mati ako para manwala. Isa sa masakit sa ginawa, na imanto na sukadak lang ko mga Quran tano, na ko didengkel ka. Mimbaloy amatag display kumawalay. Nakanabagyuti ikuan, antap ko ka Quran. Aya antap ko ka Quran naging utakap lang ataw nakambet yaw napaganad din masura ka matya napaganad na kaging ko tuwa ka kurupaw napaganad na kaging utakambet yaw kumapi alagam ay ito natin paganad din so kambal sound pronounce ay bunga di ka paganad aging utakap malsa ko para manwala nabati ano ka napakasilay aging ko tamaanan yan napakatimpalas ay masura kaging utakap matyaw yung tapagumadanon, pamakatin nun, agug yung tadi yung pamakatin. Yung tapagasigang nun, agug yung tadi yung pagasigangan, yung tapagalatakanon, ang mga batang, na dapat na palitan o tumaswa. Oy,
Maswakap man, napagandad na kaging matakamati akong sa mapialagam. Kaya katulog Nabi, na man lam yataganna bil Qur'ani falaysa minna. Sa din at tigo Nabi sa tao, adin niyang paganda din matiya sa Qur'an sa mapialagam. Ganin awidakan, ni kasuan ninon sa kamapia kapalagam, na miyada at tigo Nabi kulala nami. Barat tagito ni kiyada kakulalan o Nabi. Ay nga awidakan ni kasuan ka, o kapmati ako para manwallahu ta'ala sa mapialagam. So Nabi, natito niyan o ibkababaya, kapag mamaginagan niyan ko Quran, ikira manuto akmatian o salakor kanya. So Abdullah ibn Mas'ud, niya kay sa gawin, na inubay o Rasulullah. Tiyo Nabiya, ikra alayya. Tiyon pagari ko, nabati ako sa Quran. Niya kaginaw, so Abdullah ibn Mas'ud, kayfa akra'u alayka? Wal Qur'anu alayka unzil. Ya Rasulullah, naib ka mamalak nagitigan, iba siya karabantiya sa Quran. Iba ko bantiya sa paraman wallah sa dangaka. Pamatigin, nagagaga ko, bantiya na sa paraman wallah. Sikod na nga, utaw aronip turun. Kaya mamalak ko atiyan. Natigo na biya, benaratigan na siya nakan ipturun sa Quran. Ugay natitukan ko kababayaan, akap kabatiya tigan ko paraman wallah sikod na nga. Nabiyat tiya, aging ko sa kataw asahabi sa Quran na sisaging ko ta masakap matiyan na damaran o nabiging ko ta mga luyan na mga tatatak aging ko ta luyan sa manan yan na lumindag ang puso o Nabi sallallahu alaihi wasallam na isaw tuwa mga dawan amya kwaro na taman o Nabi na pag sa sunnat yan aging ko to inyan di ka pa makinaga ko para manwala igirap matiyan o na iman to na aya masagiton sa ginawa na at na mga kalilimutan no apkan nagitano lagi mo takap mati ako para manwala sa gyung kuto kalilimut na baltano bandi bangka di tano tatagun sa ginawa gyung mo takap matiaw na isa nan amala kawit sa murka aging kana na lagi na naula-ula na pananggilan tanonan amay kaya dito na politician apong kay sa suburno ay natandangan tanon sa mapya pamamakingan ugid na may kaayap matian na sukatero uluan ulangan akatero aginan so para manwala na ditano tatagun sa ginawa na ginanagi kapagkatali ng mga murka wallahu ta'ala siging kaya masatan ni mato na maswatan mo mati aging kunta Quran sa mapialagam na pagdad na yung tatafsirya maana niya so mga lawas ano na benar o da makapamangadi so kadak langgiran ugid na madakal katawan nilang kumahamahan ng Quran sasabot nila naging mga tasbik si Quran taman sa iprawati bilan igiram yung maaging uta oras akarawati sisagi nga masyatan ni manto na taman saging gaya karawati na piya karatapat oy naging gaya karawati na mas tumuso katutukawin ni ron aging narawati na besanan Arab ayarutur na narrative na yaman na narrative sa basa amranaw naggalabok asunat galabak asunat, narawatib na plural, mga galabak asunat. Nakumanak na ba galabak asunat, naging utalangon na dito, naging utaplawatib na langon ngaran Allah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad na matiyap sa paraman Allah. Na di niya ni kakasukasuin. Natunay ka na to. Aayan iniyatan ro, aging utaplawatib, naging balas, aging mga tasbik, apupapur ko nila ayan. Na isampay wallahu ta'ala sumala siya sa gimutam yatay na makarawatib na puginan alam ko na durunong yaw to hindi ka ba sa kamiro sa tambaran so inakan na uman mo maging ko to masa irarawati kadi pa kaganduri sa mga arwa naging ko ta palukulok sa nami sa ging ko ta bariwi sa tamparan asya may bubong asya gito na miya kapagilid sa labi magato sa labi na aya kaya pa kabagraw no Allah minsan man miya luklokas Pariota, labi din magato sa lagunay na din. Napsigad sa giyong utawa, namin napupusin na giyong utamiya ka nalabot to. Nagito na labi magato sa lagun. O ay, natimbang na kumalagi nga masataniman to, dita pan ka-50 na niya man nagitag nalabot ta. Dita pa ka bibitse man na 5 kasya ko margas. Ay kaya din sa barang aging kaya kapugintutan. Nagiyong ito siya may bubong, giyong tatuan namin, na siya gito na mananang gila sa kapangangan ka na. Ikon sa pasan akasila. Ayap kanya ng mga ubi, mga banggala. So, lagi ka ng mga loks. Ama na lang gila sila sa kapangangan kanan. Kaya basta at tigilan ang makakangka sa haram, na di tigilan tari mga naging utapangan nga ko Allah ko sulungat puluwi. Lang laro to.
Agiyon ta ka ng gilumano kustano. Nagyuto apad sa amaliran agiyon ko to karawatib. Dahil man to namiyad agiyon kay karawatib. Na minisambi ko karawatib na kamangka ko mga kanilimo. Barat napkid nagyuto ta mga tid aya okasyon ro na duwali. O di na miyaw magiyon ko to saragun at tigitan mo kapamagaruak. Na da batakilya pugaman. Uy, kamangka aminisambi. Na upama kami peto agiyon ko talagi dito ang mga amal. Uy, lagi doon pa magyang anak maurod at hindi masang mga lokostano. Ay mana maurod, naginan sumauli itong nabi. Adi ka pa manutula ko kaya pagintaw nabi, ipamindao ko mga tao. Agi ko ta mga sunat o nabi. Kaso kaya pakalipatisan, na aya ini yung aniyan na miya kadakal mabuo, miyatay ko mga sunat o nabi. Dito kumadakal miyatay ko mga sunat o nabi. Kaya di mapumagusay. Uy, isa sa miyatay ko mga sunat o nabi na anday man itong miyatay ko kaya katarkin sa kuba. Nasaan naging mga luksamin na riyaw tiwaya, tiriyaw tarina. Sibu man miyatay sa nga Pilipinas. Kagi nga mga ingin da Arab, kate si miyatita sa Saudi. Naging kaya katarkin ni kukuba na nudud na ya. Na miya kasunta sa Malaysia, si sa Sabah. Nanudud pa naging kaya katarkin ni kukuba, kaya Sam, ingin na Sam. Kaya Qatar, miyatay ko ron. Kami ang pagkabaruda ko doon. Doon pa naging katarkin sa Kuba. Ay man katarkin sa Kuba, naging utakapugudo din doon sa iginam yung kapasad kumubura tao. Naging puto numalo ka sa katarkin. Ay dito din galabakan kay sunat o to nabi. Kaya pagampagan na yung katarkinan o nabi ang Kuba. Naging ito sa Kuba o ata yan na sa Ibrahim. Ikadua Kuba. Na sa Kuba o Yahya bin Mu'ad radiyallahu anhu. Natirkinan o nabi. Ikatalawa Kuba. Na sa Kuba o Uthman bin Mad'un na dumakadar pa sa nabi sa gimuntagin nila Panginoon ugid na ini sugo o nabi katirkin ni Kuba niya. Ikapat a Kuba terkinan kaya tarkinan nagyuto sa Kuba o Rasul sunso Rasulullah na sukyata ning umaon o Bilal na inubay o Bilal aging kuto a Kuba o nabi na mawid si Bilal sa na ininggulalan o Bilal aging kuto a tarkin. Nagyuti milang agirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na iman to agi mga luksan ni mga pagaryami na maapadanan ko miyatay ang mga sunat o Nabi. Piya kalipatan. Kasi kung masa mga luksan na uyag-uyagan nataman ni man to na uyag sa mga pada Islamic country Cebu miyatay sa mga Pilipinas kaya madak na malaratan nila lang. Madak na mapasang ikapangipta sa bid'a genan. Aya iniungan niyan na madakal amia patayan ko mga sunat ko nabi. Tunay mga padasunat ko nabi miya matay piya kalipatan sa nga masaktan nila. Sukap mati isa para man kumiyatay. Manto na madakal kasi mata amiyatay nalalantang na daw mati sa Quran. Mas mapakalbi na lagi mo ta kamengka kambekas masaad nalalantangan. Naging na nasulat to nabi gimutakab matiron sa paraman Allah. Kaya katiro nabi na ikra'ul Quran. Ikra'ul surat Yasin ala mautakum. Pembatian ni watiyo nabi. So surat Yasin kum yamatay kan mo. Naging utalalantakan nabi ata ito. Nasukabat tiron sa Yasin na sugu ano nabi. Sunat o nabi. Nanday man to miyatago. Diba miyapad kong mga sunat o nabi miyamatay man to. Agi na lagi suunga ko kaya pakalipati tanong kung maurod. Buhay. Nagyang akap maurod, nagyang utadi yung digagil mo mga lokstano na tama sa dira di peri, kasod yung mga amadra sa Saranaw. Gaya kami lolo. Ay sanan kumiyaw na una amadra sa Saranaw, a isa sa mitindingan sa gingkan na madrasa. Abito sa Kamilul Islam. Nagyang kutwa isa a Indonesia na ulama. Kahit ni man to kitab yun, matatangan ako. Si Sheikh Ilyas, ang aran nagyang uta ulama. Na sisagin mo tamagi tabi naging mo tatuladan yan. Ay akiyo fatiyagi ito na siya kuragun a 1993. Alun niya miya bulu-bulu. Taman sa miya aloy aging mo mga tungan niya kasi ito na karuman yan nakuhan, maranaw. Yung alim mga Indonesian na miyaling sa nga Pilipinas. Ula mas kanin sa Indonesia. Miyaling saya sa aya antapian na mapakamtukan niya ang PBS o Islam sa nga Pilipinas. Ini pamangdoon niya sa Kupita Shafi. Taman sa miyanurat sa mga kitab, naad na kitab na duti man na matatanganan. Na matatago sa giyong kuta kitab yun sa biography niyan. As kaniyan ipagampagan na yung ulama sa Pilipinas, ang makambiyangon sa di kasimbayangi sa Salatul Eid si Salonita. Tunotorago.
tunay kaya po ni simbayang sa Salatul Eid sa Lunita. Nasimini pa nagibugya ito. Yung ulama a Indonesia na Shafi. Si Kuyar a 1973. Miyatiti. So sa kanuna dukop no tumuhutan sa oras ito. 1973. Na piyagpunan niya ito. Yung si Sheikh Ilyas. Owan. Taman sa miyalo yung mga tungan na yan. At tama na tigiran kay Mutilan. Ako sumapa mga kuan, famous ang mga ulama tanong saranaw na mga murid niya ito. Yung ta Sheikh Ilyas. Na si Sheikh Ilyas lagi mo ta kuan paru ko na nabiloy apis inisulat yan na aya kapita ini Panginoon niya no na kapita Shafi. Ginam siya di mga kanila sa aya andeng apit sa Pilipinas na Shafi. What? Dapat sa kapito mga Shafi ang mga ulama lagi nga nakapmaurod. After kini kukuba diga sila ko Laylatul Isra wal Mi'raj na riyo tiya kay mga luksabi. Diga sila ko amun jadid. Ginami mo magi nga nalagi din na mga gawin na inaw masunod lagi sa pagitaw. Makakadbibya sa panganang sa mga miski. Na mga Panginoon sukor sila sigwala na makadbuo sila sa kapipya ginawa. Na kitulak agi mo barang abala sabab sa iyong takadakal adindu sa iyong talagi dito mga okasyon. So kiyadanan ay inisambi ng mga okasyon na kakakafiri, nagitip niya kasikat. Misigat yung mga Valentine's Day, gigay mga New Year o mga kafir, mas yutit yung iman itong mga kaudan. Okay, nasura ka tanong, pakasal. Ading gala pa sa mga Pilipinas na ini mata itano, piya kami ada tanong, na miyunot na taman ko kadakalang ko mga sunat ko nabi, mga kaugit-ugit ko nabi na madakal pa na miya tayron, ay mialod no Rasulullah, ang madakal apotay ko mga sunat yan. Naginan isa ba pa, miyungon tanong aginan. Na aya ka kuyagan na share ka no pumulalan ang mga dato amin. Abi ka pa sa ulama mamagusay. Na may ka di ka no maurog ang mga dato. Di ka no mabaloy. Sumarumpang ang mga dato as kani magunay na maragan sa taman amaragan iba kami mga makagaga adi mamangusyat. Kau di ka no mananian na ugup na sa ulo na dita no mga isla. Nagito, piyatan tanong ayaw. Napiya si Butaman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naduwa tanong. Ang tagi nga miyo, fat ba iyo dato? Kangudan. Kangudan. Mama mo ba? Mama. Tiyo marangaran mo. وقال ربكم ادعوني استجب لكم يا رب العالمين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر قد ننمي مسلين كغوداد نبغريلار kami at Tuhan ay nuntarka ya Rabbal Alamin. Ya Allah na di kami nga pantaga kapatay aska na di kami masuswat ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pangani namin ka ya Rabbal Alamin na may sabot o mga dila amin la ilaha illallah ko kapatay ya Rabbal Alamin. Ya Allah nasa sabot namin adad nagkalbat ko kadato ka daradat ka upang makarilay kaming ka na hinaw ya Allah na miya ginoy ni kamir ka narilay kaming ka ya Rabbal Alamin. Ya Allah napakapiyang ka sa mga panyagit o mga bangsamiya di pumakarag ya Rabbal Alamin. Ya Allah, natabangin ka, naugupin ka, kalimuan ka, aging ka ng mga pagariamisi sa ingat Asyam, Ya Allah. Ya mala, naging ka na ingat a Filistin, naging na nimiyaw na akiblat kami ang mga Muslim, Ya Rabbal Alamin. Nainaw, Ya Allah, sa mga Yahudi na tantuiran ko pitilibuno sa mga pagariamisan ang mga Muslim. Na nadad na bayaran kapag ato, Ya Allah, nauding kasiran, kalimuan ni Allah, na disiran pakataban sa diyan ng mga Yahudi, Ya Rabbal Alamin. Naging mamuto sa mga pagariam ya Allah sa ingad ayaman na kapapasangan siya ni Allah na sa kay mataw kubutadira na inao api ayabu mi sukat kami na balas na miya padami siya si kudua na inao ya Allah na kalimutan ka siya ya Rabbal Alamin. Ya Allah ginga miya pantag ang pagariam ya mindu sa limu kay Allah na sa kabi pagkatabangon ni Allah na relayin ka kumakadustaan yan ya Rabbal Alamin. Ya Allah na baloyan ka surbiyo ka surga naging ka na pakuburan yan ya Arhamar Rahimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.